What's up mga megs? Ayan mga megs. Kakain tayo ngayon ng fried chicken na naman galing sa Texas. Texas ba? Tama ba? Texas? Texas fried chicken. Spicy yan. Tapos, meron pa tayong chicken fillet. Yan. Meron tayong chips. Potato chips. Tapos, meron tayong 7-Up at saka merinda. Meron din tayong dalawang coleslaw. Yan. At saka jalapeno sauce. Yan. Yan. Ang ating lunch for today. Kainin ng mga megs. Hello mga megs, welcome back to my channel. Ngayon mga megs, kakain tayo ng ating lunch. Chicken at saka chips. Texas nga pala siya sa Texas. Meron tayong bread. Meron din tayong dalawang bread. Meron tayong chicken fillet. Actually, yung chicken fillet, tira to ni madam. Tsaka meron tayong fried chicken talaga siya. Tingnan lang natin. Puros spicy ito. Tingnan natin kung kaya ng ating power. Tapos meron din tayong sauce na jalapeno. At saka meron tayong coleslaw. Tikman natin yung coleslaw nila. Iba-iba coleslaw pala to. At saka parehas lang pala. Coleslaw pala parehas. Pero bago tayo mag-start, magpipray muna tayo mga megs. Amen. Yan. I-start na tayo. Unang subo para sa inyo. Wala akong straw. Super anghang guys. Grabe ang anghang. Ang mangyari ngayon, ilagay natin siya sa tinapay. Tapos, lagyan natin siya ng coleslaw. Ang anghang. Super anghang niya. Anong ginawa nitong ng mga taga-Texas? Bakit ganito kaanghang yung kanilang chicken? Hala, grabe. Pero in fairness, masarap yung kanilang coleslaw. Hindi kagaya sa secret. Nakita ba? Masarap yung coleslaw nila. In fairness, matamis yung masarap yung kanilang coleslaw.
Lahat maanghang. Ito maanghang rin. Ito talaga super anghang. Ubus ko na yung isang ano. Kahit maanghang. Rundown. Ngayon, tatry natin yung kanyang chicken. Sasalunan natin sa maanghang din. Maanghang din mga mins. Super anghang. Maanghang ka rin takip. Usok ang bunganga ko.
Mm-mm. Sobrang anghang. Hindi kayo mapawid ko.